Habang ang araw ay lumulubog sa ilalim ng abot-tanaw, 5 matapang na samuray ang magkakasama sa isang niyuyugyog na bangin. Ang kanilang mga mata ay nakatuon sa mga pakikipagsapalaran na naghihintay sa hinaharap. Sa ilalim ng isang canopy ng mga bituin, ang 5 samurai ay nagtipon sa paligid ng umaapoy na campfire. Ang kanilang mga tinig ay naghalo sa gabi habang sila ay nagbabahagi ng mga kwento ng karangalan at tapang. Kinabukasan, ang 5 samurai ay dumating sa isang tahimik na nayon, sinalubong ng init ng mga residente at pangako ng mga bagong pagkakaibigan. Biglang, isang madilim na ulap ang umuusbong sa itaas at ang kapaligiran ay nagbago habang ang mga samurai ay naghahanda, nararamdaman ang panganib sa abot-tanaw. Mula sa kailaliman ng madilim na ulap, isang mabangis na dragon ang bumababa. Ang kanyang sigaw ay umaabot sa buong lambak habang ang mga samurai ay naghahanda para sa laban upang ipagtanggol ang mga walang sala. Sa walang kapantay na tapang, ang 5 samurai ay sumugod sa dragon. Ang kanilang mga puso ay nagkakaisa habang sila'y dumadaan sa mga apoy, handang ipagtanggol ang nayon. Sa isang nakamamanghang pagpapakita ng kasanayan, ang isang samurai ay tumatalon sa kalangitan habang ang isa ay humuhugot ng espiritu ng lupa, nag-iipon ng lakas para sa pinakahuling atake. Sa tarisa sandali ng perpektong pagkakaisa, inilabas ng 5 samurai ang kanilang pinagsamang kapangyarihan. Ang kanilang mga espada ay nagniningning ng maliwanag na liwanag, tinamaan ng dragon ng may dinatitinag na determinasyon. Sa isang sigaw ng pagkatalo, ang dragon ay nahahagkan ng isang nagniningning na pagsabog ng liwanag, umatras sa kalangitan habang ang mga taga-baryo ay sumasabog sa masayang pagdiriwang. Habang humuhupa ang alikabok, ang 5 samurai ay nagbahagi ng sandali ng tagumpay. Niyayakap ng init ng pasasalamat ng mga taga-baryo habang ang mga bulaklak ng seresa ay bumabagsak na parang mga biyaya. Habang ang araw ay lumulubog, nagtipon ang mga samurai sa tuktok ng burol, nagbabalik tanaw sa kanilang pakikipagsapalaran, ang kanilang ugnayan ay pinatibay ng mga pagsubok na kanilang hinarap. Sa muling pagnanais, ang mga samurai ay bumangon, tumingin sa abot-tanaw kung saan naghihintay ang mga bagong pakikipagsapalaran. Ang kanilang mga espiritu ay hindi matitinag at nagkakaisa. Na habang naglalakad sa isang landas na napapalibutan ng mga bulaklak, nagtatawanan ng 5 samurai at nagbabahagi ng mga kwento. Ang kanilang mga puso ay pinagaan ng pagkakaibigan at kagandahan ng kalikasan sa paligid nila. Sa kanilang pagpasok sa isang masiglang pamilihan, ang kapaligiran ay puno ng saya, pasasalamat at pagdiriwang na pinaparingalan ang katapangan ng mga samurai na nagligtas sa kanilang nayon. Nagtipon sa isang mahabang mesa, ang mga samurai ay nasisiyahan sa mga lokal na delicacy. Ang kanilang tawanan ay nahahalo sa masayang usapan ng mga taga-baryo na nagsasaya ng magkasama. Sa pagdapo ng gabi, ang mga parol ay nagpapaliwanag sa nayon at ang mga samurai ay sumasali sa isang tradisyonal na sayaw. Ipinagdiriwang ang mga ugnayang nabuo sa pamamagitan ng tapang at pagkakaibigan. Sa plaza ng nayon, ang mga samurai ay pinarangalan ng mga handmade na regalo mula sa mga taga-nayon, simbolo ng pasasalamat at paggalang para sa kanilang mga makabayang gawa. Habang sumisikat ang umaga, naghahanda ang mga samurai na umalis, puno ng mga alaala na minamahal habang ang mga taga-nayon ay nanginginig ng paalam, nangangako na aalalahanin ang kanilang katapangan. Habang bumababa sa isang paikot na landas sa isang masiglang kagubatan, niyayakap ng samurai ang pagsikat ng isang bagong paglalakbay. Ang kanilang mga espiritu ay magkaugnay sa ganda ng kalikasan. Habang nagpapahinga sa isang tahimik na lawa, ang samurai ay nagmumuni-muni sa kanilang paglalakbay, nakatitig sa mapayapang tubig na sumasalamin sa kanilang panloob na lakas at mga hangarin. Bigla isang marunong na espiritu ang lumitaw, naliligiran ng malambing na liwanag, nagbibigay ng mga walang hanggang aral tungkol sa katapangan at ang kahalagahan ng pagkakaisa sa mga maingat na samurai.